Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. And syempre mag-subscribe ho kayo at mag-follow sa aming mga social media platforms. Ang aming pong FB page ay CLTV 36 Official at ang pangalawa po naming Facebook page ay CLTV 36 News. Mayroon din ho kaming IG account, ito po ay CLTV 36 Official. So at Twitter naman po, CLTV 36.
At sa mga nais mapanood ang mga nagdaang programa at mga episodes and latest uploads ng CLTV 36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And meron din ho kaming TikTok. Ito po ay at CLTV36. Today is June 26, 2023, araw po ng Lunes. Kamusta pong weekend ninyo? At sana'y maganda po ang pasimula ng inyong linggong ito ngayong araw ng Lunes. And ang alam ko po, may binabantayan pong low pressure area ang Pag-asa. At paghandaan po natin yan kung ito po'y tuluyang ma-develop na pong maging bagyo. Ngayong araw ng Lunes, ito ho ang ating topic question of the day. Ano ang pinaka nakakatawang joke ang narinig mo na? Naku, mukhang tingnan nga natin yung mga ipinadala nyo kung nakakatawa. Basahin na po natin ang inyong mga komento. Ay, naku po. Sabi ni Jaylene Santa Cruz Hernandez na isa sa ating top fans, ang pinaka nakakatawang joke daw niya na narinig niya ay yung sabi niya, mahal ka daw niya. Ha ha ha. Naku, may mga hugot pala to. Micah Palma, ba't ganyan? Joke ang pinag-uusapan, hindi hugot, Ma'am Jaylene. Si Jill Tolentino, ay nako, ito pa. Talagang iba yung mga joke nyo, ha? Ang narinig daw niyang joke na nakakatawa, siguro ilang oras kayang tumatawa si Ma'am Jill. Pumayat daw ako. Nako, Ma'am Jill, baka naman talagang pumayat ka at ikaw ang kailangang magpagawa ng salamin upang makita mo ang iyong sarili. Tuloy-tuloy niya lang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. At babasahin po natin yan maya-maya po lamang. At bago po tayo tumuloy sa ating kwentuhan, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Jim Cara, ang tatay po ng ating producer na si Angelica Cara. Sir Jim, happy birthday po sa inyo. Sana'y naging masaya po ang pagdiriwang ng inyong birthday at kung may sobra pong Shanghai, pwede nyo pong ipadala kay Karayan. Wishing you good health and maraming blessings po. At mabuhay kayo at mag-birthday hanggang gusto nyo. Happy birthday po, Sir Jim Cara. Nagsisilbing inspirasyon sa social media ang ating bisita ngayong araw dahil sa kanyang mga content online. Hindi lamang kasi simpleng dry vlogs ang kanyang ginagawa, ngunit gumagawa rin siya ng content tungkol sa kanyang karamdaman para raw makapagbigay ng karagdagang impormasyon, hindi lamang sa kanyang mga pasahero, kundi pati na rin sa kanyang mga taga-subaybay. Ngayong araw, kilalanin po natin si Marlon Fuentes na taga Pandi, Bulacan o mas kilala sa kanyang vlog na Marlon Tourette Vlog. Welcome po sa topic, Sir Marlon. Hello po, magandang araw po sa lahat po ng mga viewers at tagapakinig. Sir Marlon, katulad po ng mga dangdang bisita natin sa ating programa, bibigyan ko ho kayo ngayon ng pagkakataon na batiin, i-shout out, i-greet ang lahat ng gusto nyong i-greet, kapamilya, mga mahal sa buhay, kaibigan, followers, subscribers, kasi baka masalubong kayo sa kalsada. Napanood ko ho kayo sa TV, bakit di niyo ako sinout out? Go ahead po sa inyong mga pabate, Sir Marlon. Ayun, siyempre binabati ko na lahat na nakikinig ng programa ito, ng CLTV. Yan, siyempre, binabati ko rin yung masawa, si Rio. Ang aking anak na si Makoy, si Ninoy at si Sinag. Siyempre sa lahat ng kababayan ko sa Bulacan. At lahat po ng sumusuporta at nag-follow at subscribe at nanonood ng ang aking ginagawang mga content sa social media at sa lahat pa ng susuporta pa at magre-react comment. Binabati po lahat ng magandang araw.
Sir Marlon, at siyempre, medyo baka ho napapansin na ating mga viewers, si Sir Marlon medyo meron hong mga extra movements. Si Sir Marlon po ay merong illness. Ano ho ba itong illness ninyo, Sir Marlon, para malaman ho ng ating viewers? Ayun po, para sa kaalaman po ng lahat ng nanonood, no, at nakakita sa akin. Ako po ay merong tinatawag na Tourette syndrome. Isa po siyang neurological condition kung saan po mga di mapigil na paggalaw, mga involuntary movement. Okay. So talagang hindi nyo makontrol dyan, Sir Marlon. No? Kailan ho ba yung onset ng Tourette syndrome po ninyo? Nag-start po siya sa akin nung mga edad ko ng mga 6 years old pa lang ako. Doon blinking sa yung mga sa ulo ko ganyan. Ba't malaki ako, madami yung mga tics ko. Yan, and I think from the onset, medyo marami siguro ho kayong naging challenges sa Sir Marlon. Tama po ba? Madami siguro kotang-kota na rin sa mga ganong hamon na sitwasyon. Marami na pagdaanan, pero yun nga, siyempre, siguro part talaga ng buhay natin yung gano'n, mga wala yun. So, kailangan natin talaga magpatuloy. Okay. And how did you handle po, Sir Marlon, itong mga pagsubok na kinaharap ninyo na dulot po ng inyong karamdaman? Ganun lang. Siyempre, parang kailangan mo ilagay sarili mo sa sitwasyon nila. Siguro hindi sila pamilyar sa ganung kondisyon. Siyempre, doon yung iba magtataka sila, mga ngamba, may natatakot, ganyan. Pero siyempre sa akin lang din, parang kailangan nila parang ipaunawa sa nila. Kasi siyempre, hindi mo ipapaunawa sa nila, hindi naman maintindihan. Kung sa akin, simsan sila, hindi ko rin naman yung mga sitwasyon. Parang ang ginagawa ko na lang mas nagbubuti ko na lang iniipon yung pundasyon yun para mas maging mas maging matibay, no? Parang hindi ako nagpa-apekto sa sitwasyon, sa mga rejection yun, patalo. So parang mas nagpapakatatag ako. And I think meron nga akong sa telebisyon, no? Merong mga ipinapakita nga may ganitong karamdaman yung minsan nga apektado ang pagsasalita, talagang hindi, marami silang challenges, pero kayo, isa pala ho kayong Grab driver, paano ho naman kayo nagsimulang matutong mag-drive, Sir Marlon? Nagsimula ako nung binata pa lang ako, mga 20 years old ako niyan, gano'n. Siyempre nakita ko yung mga ibang kaibigan ko, kapatid ko, na nagda-drive sila. So parang sinong time na yun, hindi ko naisip na yung condition ko ay makaka-apekto sa ginagawa ko. Parang ang ano ko noon, kung nagagawa niyo yung ganyan, mga bagay na yan, kaya ko rin naman gawin yan. So yun yung aking na parang hindi hadlang sa akin to, at hindi ko tinignan na may iba sa akin. Parang lahat nagagawa niya, magagawa ko rin. Okay. Sir Marlon, ano ho ba yung una nyong sinakyan na, or ano ba yung sasakyan na una nyong dinrive, kung naaalala nyo pa? Simula akong umakit ng manibela to motorsiklo. Una natuto magmotor hanggang sa magmanay ako ng yung on-type jeep. Yun yung unang dinrive na 4 wheels na. Yun, and ngayon, Grab driver na ho kayo. Sir Marlon, kamusta ho ang inyong pagiging Grab driver naman? Balita ko, pati mga artista, ipinagdadrive nyo na rin, hinahatid at sinusundo nyo na ngayon, Sir Marlon. Ayun, bilang isang Grab driver, masaya. Kasi marami kang mga encounter na tao, marami kang makakwentuhan, iba't ibang kwento marinig mo. Tapos ayun nga, kasama na-share ko yung experience ko. Na-share ko napakita sa publiko na yung katulad namin, yung katulad ko, ay kaya rin namang magserbisyo sa iba, kaya din ka pa rin yung trabaho, nagagawa ng iba. Parang mas napalawak ko yung awareness para sa kagaya kong condition. Ayun. And pwede nyo bang i-share sa amin na, Sir Marlon, sino na ho ba yung mga artista o mga celebrities ang naging pasahero nyo na? Ang mga nasakay ko na, si Alexa Ilacad, ayan, si dating General Danny Lim, nasakay ko na rin yan, yung mga ibang basketball player at saka volleyball player, sila Snooki Serna, Karen Davila, diba,
Fred Vargas, sila Miss Corina Sanchez. Kaya marami na rin yung iba na iba mga hindi pa sila talaga kilala sa pero mga lumalabas sa television. So iba marami na rin ang nasa ng mga celebrity. Napakaswerte naman ni Sir Marlon. Talagang marami siyang mga sikat na nakakadaupang palad. Kami, talagang hirap na hirap kami silang mapuntahan at siya naisasakay na ihahatid pa. Pero sa atin hong pagbabalik, si Sir Marlon meron ho siyang vlog. At alamin natin paano ho siya nagsimula sa paggawa ng social media content sa ating pagbabalik. Kaya huwag kayong aalis, babalik pa po ang programang Topic.
Kayo nakatutok pa rin ho sa ating programang Topic. Happy birthday kay Andre Hernandez. Andre, sana'y lahat ng birthday wishes mo ay matupad at siyempre, bigyan ka ng magandang regalo ng iyong dad at mom. And wishing you good health at maraming blessings. Pag birthday ka hanggang gusto mo, happy birthday, Andre Hernandez. Birthday din ng dati naming kasamahan dito sa CLTV 36 sa si Zaira Fajardo Marcaida. Zay, happy birthday sa iyo. Miss ka na namin. At ngayong birthday mo, sana maging masaya ka dahil nadagdagan na naman ng isang taon. And sana ipagpalain ka pa at ang iyong buong pamilya ng ating Panginoon at maipagpatuloy mo pa rin sana ang iyong mission sa buhay. At kung sakaling manlilibre ka, huwag mo kaming kalimutang padalhan o imbitahan dito sa CLTV. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Zaira Fajardo Marcaida. Ito na pong last batch ng inyong mga komento sa ating topic question of the day. Ano ang pinaka nakakatawang joke ang narinig mo na? Ang sabi po ni Lovely Zapata na ang tabako daw. Joker talaga sila. Kanina pumayat, ngayon mataba. Ano ba talagang joke ang gusto nyong marinig? Si Carlo Canlas, ang laki ng sahod mo. Uy, ang importante, sumasahod, Sir Carlo. Pero, ayan o, nagpaparinig si Sir Carlo, ha? Lakihan nyo na po ang sahod niya. Ang pinaka nakakatawang joke siguro narinig ko nung sinabi ng nanay ko na bagay ko raw ang manong. Ano ba yung manong sa Tagalog? Ha? Ating resident historian, ano ba sa Tagalog ang manong? Yung hindi bagay sa Tagalog. Bagay ko daw yung hindi bagay. Yon. So, at tayo magagawa, nanay ko na yung nagsabi noon. And maraming salamat po sa inyong pagkomento sa ating topic question of the day. Hanggang sa susunod po nating QOTD bukas, abangan niyo po yan sa ating social media platforms. Kasama pa rin po natin si Sir Marlon. Sir Marlon, gusto ko pong ituloy muna dito sa kanina. Sabi niyo marami na ho kayong naisasakay, mga pasahero, umabot na nga sa celebrities. Sir Marlon, ano ho minsan yung parang nagiging nababanggit ng inyong mga pasahero ninyo kapag naisasakay nyo sila? Isa niya sabi nila, pag yung may pangamba, sabi nila, uy, parang siya nagbula. Sabi niya, uy, ano nangyari sa'yo? Parang sabi niya, baka ina-atake ako, ganyan. Ay ano mo na, bahala mo na magpahinga. Yung dati ganun yung mga sasabi na. Pero dito mga huli, may nakikilala tayo sa social media. Yung iba, parang pa sa kanila, sinasabi ka nila, ay sir, ikaw yung upload namin sa TV. Ay sir, ikaw yung nag-viral sa Facebook. Ay sir, ikaw yung sa commercial. Ay sir, ikaw yung sa Batang Quiapo. Ganun yung mga reaction ng iba. Nakakatuwa rin. Yan. And Sir Marlon, syempre, buhay kalsada, pero kayo ay isa na ngayong sikat ding vlogger at social media content creator. Paano ho ba nagsimula ito, Sir Marlon? Ano ho ba yung parang nag-push sa inyo na gawin ang ganitong mga content? Simula ito bago mag-pandemic. Sige nga, naka-experience ako ng mga hindi maganda sa mga pasero ko. Parang hindi sila aware sa kondisyon na meron ako. Parang yung mga tao hindi nila alam. Parang hindi nila nahahalap na yung ganung kondisyon. So kasi sabi ko na, ay meron po akong syndrome. Ano yun? Ginagano sila. So parang kahit hindi, marami din ako nag-vlog, ganyan. Nag-vlog ko yan, gawing mag-vlog. Tapos i-content ko yung sarili ko. Yung ilabas ko sa public yung sarili ko, sa mga tao, yung experience ko, yung kung ano yung kaya ko rin gawin, upload namin. So doon ang simula ng bagong pandemic. So kaso noon, gusto ko na mag-start noon, kaso wala akong cellphone na magagamit na parang lalapat sa pag-edit, pag-capture ng mga videos.
ayun, nag-ipon muna ako. Nung makaipon naman na ako no'n, nag-lockdown naman siya. So, ayun, parang, hindi ko magawa ng content ko sa biyahe ko. So, ang ginawa ko na no'n, gumawa ako ng content sa bahay. Kung ano yung ginagawa ko, ganyan, pinakita sa tao yung parang nilabas ko yung sarili ko sa publiko na, may Tourette syndrome ako at yung mga kaya kong doon siya nag-start. Okay. Sir Marlon, yun ho bang nakakapanayam nyo, mga nagiging pasahero nyo? Usually po ba, kapag gumagawa kayo ng content, nababanggit nyo, ay ma'am, gumagawa po ako ng content, baka ho kayo ay makasama. Ano ho bang nagiging reaction nila dito kapag nalaman na gumagawa kayo ng content na minsan kasama ho yun sila dito? Ayun, ay iba naman pag mag-content, sabi ko na, ma'am, okay lang po ba na, kasi nag-vlog po ako, okay lang po ba na lumabas kayo sa vlog ko? Yun, sabi na, ayun po, okay lang naman po, ganun. Mga ano ba, okay naman sila. Pinapaan ko naman yung mga ganung senaryo. And syempre, sa pagsisimula po, feeling ko medyo hindi siguro very slow muna yung mga views natin. Kamusta ba nung nagsisimula tayo sa paggawa ng content, Sir Marlon? Ayun naman yun, hindi siya, siyempre, konti lang yung views niya. So, yun nga, kung parang ganun sa zombies, siyempre, hindi naman ako kilala. Saka, siyempre, hindi naman yung mga sikat talaga. Siyempre, yung konti naman nun sa ito, ulit matangkilik. So, yun lang, ginawa ko siya parang photo album. Upload, parang maging siya, parang souvenir for members sa pagdating ng panahon na nakalagay dyan. Meron pwedeng balik-balikan. So, yun lang, kung parang nagsimula na magtanim sa buto, nasa namunga naman siya. Okay. Sir Marlon, sa mga videos ninyo, ano ho yung content na pinakamarami ang views sa pagkakaalam po ninyo? Alin po doon sa mga videos na yon ang pinakamaraming views? At sa palagay nyo, bakit kaya napakaraming views nun? Yung nakapunta ko ng cellphone, ng wallet, ng isang seaman na kauwi na niya sa kababa ng barko. So, uwi siya ng probinsya nila. Naiwan niya sa kotse. So, kasi naiba ko na siya. Nung napasin ko lang, yung wala na akong sakay, nung nakita ko sa may gilid ng pinto, siguro yung time na baka papapa siya, or baka habang nakaupo siya, nalagay sa gilid. So yun, yun yung kumbaga parang hinabol ko siya. So sakto na wala pa akong sakay nun. Buti nakontak ko siya. Tapos buti hindi pa siya nakasakay ng aeroplano. So hinabol ko siya, nakontak ko siya nun. Ayun, naisoli ko yung wallet niya. Kasi siyempre, kumbaga parang may mga mahalagang bagay na nalaman yung wallet niya na kailangan siya sa trabaho niya. So siyempre, hindi naman sa akin yun, alam ko, malaking bagay sa kanya yun. Pag-iipisan ko, siyempre, kumbaga parang wala man nakakita, no? Pero alam ko merong kung pag pinag-intisan ko yun, may hindi magandang balik sa akin yun. Kaya parang sa akin, kailangan balik ito at kailangan ko ng tao eh. Sir Marlon, may katulong ka ba sa paggawa ng mga content? May nag-edit pa rito o kayo mismo lahat ang gumagawa ng lahat ng ito? Ako lahat, yung pag-edit ng video, lahat ng Kaya, ginagawa ko siya kapag yung wala na akong biyahe, kapag coding ako, pag day off ako, yung pag-uwi ko sa bahay, kasi isang linggo ako sa Manila, pag uwi ko ng bahay, yun, doon ko siya, ginagawa yung pag-edit ng mga video sa iniipon. Ayan. And Sir Marlon, sa inyong paggawa ng content na ito, feeling ko, nakakatulong ba ito to raise awareness din tungkol sa inyong karamdaman and at the same time, may matulungan din yung iba pa nating kababayan na mayroong ganitong kondisyon? Tingin ko naman nakakatulong. Kasi nga yun nga, mula nung mag-vlog ko, ilabas ko sa publiko yung sarili ko, may mga tao na sumasakay sa akin, kahit sa mukha ko, nasabi nila, pinaakasin nila yung mga galaw ko, hindi man nila nakikilala ako yung upload nila. Nasabi nila na parang, sir, may Tourette syndrome ka, no? Yes po. O, kasi meron ako na-upload sa TV na ganyan, may babayaran sa Facebook na ganyan. Yun, mayroong commercial na upload ako ganyan. Yung parang naging
alam na nila yung kondisyon na kahit hindi ko nasabihin na may Tourette po ako, sila na mismo ang nagsasabi. Kasi dati ang karamihan nakakala, yung mga ano iba, yung mga sa ano ng mga nasasabi, di gano'n. Pero yung mga ordinary tao, alam na rin yung parang, ay sa may Tourette yung minapanood ng ganyan. So, kumbaga parang nakakatuwa na yung ginawa ko, nagbunga na rin. Ano? Parang nakilala na rin ng tao yung pagkaya namin kondisyon. Sir Marlon, in-expect nyo po ba na talagang tatangkilikin kayo ng mga netizens, talagang tututukan yung mga ginagawa nyo pong mga content sa social media, Sir Marlon? Hindi gano'n hindi gano'n, inano ko rin na parang, siyempre, sana, mapapansin, publiko yung gano'n. Pero talagang hindi ko in-expect na gano'n siya talaga mag-boom, gano'n siya, gano'n kalalayo yung mararating niya. Gano'n karami yung mga tao na, kamukha ng mga ibang ibang tanong sa akin na na-inspire sila. Gano'n parang kahit sa malayong lugar, nakakapagbigay ng inspiration. Sobrang nakakatuwa. Sobrang hindi ko inakala na gano'n kalawak yung mararating yung ginagawa ko. Okay. And curious lang ako, Sir Marlon, meron na ho ba kayang mga may Tourette syndrome din na nag-message na sa inyo na nagpapasalamat na gumagawa kayo ng ganitong content upang malaman ng mga kababayan natin na hindi kayo dapat parang iniiwasan o kinatatakutan na meron bang mga ganun nang nag-message sa nagpapasalamat dahil sa ginagawa niyong content? Meron na rin po, marami-rami na rin pinag-message sa akin. Meron iba na parang sinasabi na, sir, sana sinlakas mo rin kami. Sinlakas mo rin ako kasi ako nahihiya ako makasalamuha sa tao. Nahihiya ako na lumabas. Pero na pag-gigis mo, parang nagkakaroon ako ng lakas ng loob na ipakita yung kaya kong gawin. Parang ganyan. Meron din mga magulang na may mga anak sila na hindi na alam kung paano nila haharapin yung ganong senaryo, parang yung ano. So parang yun, pag napapanood nila ako, parang doon sila nabubuhay ng loob. Parang okay, ginagawa ng example, anak, huwag kang hinalog, tinan mo si Sir Marlon, ganyan. Kahit meron siyang kondisyon, pero nagkapatuloy siya sa buhay niya, nagawa niya gusto niya gawin. So yun, maraming bagay na, parang ako yung nagiging, parang tawag doon, hindi bumukas, pagbubuhat ng bangko, parang naging pintuan nila, lumakas yung loob nila, na harap sa publiko. Okay. Sir Marlon, para ho sa ating mga manonood, sa mga nais mapanood pa at hindi alam yung inyong mga social media accounts, ano ho ba itong mga to? Yung ano ba yung vlog and page po ninyo? Paki-share po ninyo sa ating mga manonood ngayon. Ayun, lahat po ng manonood ng programa doon, no? Pwede po akong sundan at paki-subscribe and follow rin po yung aking social media account sa YouTube, Facebook, and TikTok, yung Marlon Tourette Vlog. Yun po, doon po lahat sinishare yung mga ginagawa ko at yung mga nagiging experience ko sa araw na nangyari sa buhay ko. Sir Marlon, huling ano na lamang po, ano po ba ang inyong mensahe para sa mga katulad po ninyong may ganitong klaseng karamdaman at yung mga nawawalan ng lakas ng loob? Sabi nyo nga kanina, yung hindi lumalabas, nahihiya, ano ho ang nais nyo pong ibigay ng mensahe sa kanila? Ayun, kumbaga parang wag niyong tingnan ang sarili niyo na wala kayong ginagawa. Hangga't nandito kayo, marami pwedeng mangyari sa buhay niyo. Magpatuloy lang kayo sa ginagawa niyo. Syempre sa buhay maraming hamon talaga diyan eh. Hindi naman tayo mabubuhay talaga walang mga pagsubok. So ito pa lahat kailangan mong harapin din yan. Kailangan mong patuloy, kailangan mong kumabante. So, kumbaga parang sabi nila kung gaano kabigat yung hamon at pagsubok na harap mo, mas malaking premyo na makukuha mo. Kumbaga wag mo isipin sabihin ng ibang tao, isipin mo kung ano yung kaya mo magagawa mo. Sir Marlon, kayo ho ay inspirasyon sa marami nating mga kabayan at sana'y manatili kayong inspirasyon sa marami pang iba. At siyempre, sa gitna po ng inyong kondisyon, talagang normal lamang ang inyong pamumuhay, nagtatrabaho at nakikipagsalamuha sa ating mga kababayan. And sana'y maging inspirasyon po si Sir Marlon sa atin na talagang kumakayod sa buhay, kahit anuman ang kanyang kondisyon at siyempre paraan din ito upang maging aware po tayo sa Tourette Syndrome. Muli maraming salamat po sa inyong oras, Sir Marlon, at God bless po sa inyo. Tama din po. Maraming salamat sa panonood po ninyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. At sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia, kaluguran da kayo. Ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo
CLTV 36, atin to.